Ikaw ba ay deboto ng Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon? O ikaw ba ay gustong mangolekta ng mga santo sa bahay mo? O ikaw ba ay merong anak na gustong magkaroon ng mga kopya ng mga paborito niyang mga santo sa bahay niyo? Tamang-tama po ang video na ito dahil ipapakilala ko po sa inyo ang mga Chibi Saints. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like this video. Ito po ang tinatawag nating mga Chibi Saints at ang sample po natin ay manggagaling po dito sa Pius Creation dahil dito ko po na limos yung kopya po o yung imahe ng Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. So marami po silang mga iba't ibang mga santo na nakapost po sa kanilang Shopee at Lazada. Dahil po yung aking YouTube channel ay merong mga content tungkol po kay Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, marapat lang po na meron dapat akong sariling imahe dito sa aming bahay kahit lang po itong mga smaller version po. Pero mas maganda po yung mga ganito dahil pwede pong ipadala sa ating mga kamag-anak na pupunta sa abroad dahil maliliit lang po sila pero cute na cute pong tignan. Mamaya po makikita nyo po kung ano po yung itsura ni Virgen de los Remedios at ni Santo Cristo del Perdon na Chibi Saints po yung pagkakadiskarte. Marami po o meron pong dalawang klase na nakita ko po na Chibi Saints na version na nakalagay po sa Shopee at Lazada, pero po ito pong yung version na kay Pius Creation po yung aking pinili dahil malapit na malapit po yung itsura o yung pagkakadiskarte niya dito sa aming patron. At ito po yung naging inspirasyon niya, yung Virgen de los Remedios po na patron po dito sa amin sa Pampanga. So ayan, kita nyo po yung packaging niya ay maganda at napaka-secured at tamang-tama din po itong pangregalo. Kung meron kayong mga kaibigan na mahilig mangolekta sa santo, parapat po na mabigyan nyo po ng mga ganito dahil mabibigla po siya dahil napaka-cute ng mga version po ng mga santo na ito. Ito po yung ipapakita pong una, yung kay Santo Cristo del Perdon. Ito po siya. Bali po itong mga Chibi Saints ay pinabata po na version ng ating mga paboritong mga santo at ito po ay mga maliliit lang. Nasa halos 5 inches po siguro ito o wala mang 5 inches po yung version na ito na Santo Cristo del Perdon o yung Jesus Christ na nakapako sa cross. At buksan naman natin itong ating Virgen de los Remedios. So mas maliit po siya dahil wala po siyang iba na accessories. Di katulad po ni Santo Cristo del Perdon, siya po ay nakapako sa cross. Kaya mataas po yung height po niya. Ito po ang Virgen de los Remedios naman ay nasa wala mang 3 inches. Yan po siya. Maganda po yung pagkakapintura at saka solid po siya at hindi siya ampaw. At saka po yung build quality po niya maganda at yung pagkakapintura napakaganda po at sulit na sulit po yung ating pagkakalimos dito at palagay ko po ay tatagal po itong mga imahe na ito at maipapamana pa natin. So ayan po yung magiging itsura niya kung sila po ay nakatayo at kung gusto nyo pong mas maging presentable at mas maganda yung datingan po nila ay bilhan nyo po ng retablo tulad po ng ginawa ko. Ito po yung magiging itsura ni Virgen de los Remedios kung meron po siyang sariling retablo. Si Santo Cristo del Perdon naman po ay hindi po kakasya doon sa retablo. At yan po yung mga Chibi Saints na version ng ating Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Marami pong salamat sa panonood at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe po at hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. Marami pong salamat. Thank you and goodbye.